Hello guys, today's menu is rice shira with chicken. Yan, thank you sa mga sumusuporta. So, ayan guys, breast chicken. Cut mo siya ng cubes. Tapos, lagyan mo isang kutsarang samak na malaki. Tapos, small spoon na black pepper. Tinadtad na garlic. Chicken buharat. 1 big spoon. Lemon juice or calamansi juice. 2 pieces. Maggi seasoning, salt. Tatansyahin mo lang, depende sa panlasa mo. Ikaw na magtatansya ng timpla. And olive oil. Yan, 2 spoon. Mamarinate natin siya para mas malasa. Ayan, pomegranate sauce, 3 spoon. Mahilig kasi sila dito sa maasim. Tapos dapat may lasang buharat. Kaya ganyan yung pagmamarinate ko. Mix mo siya, lamas-lamasin mo konti para mas kumagat dun sa fresh chicken yung mga ingredients na nilagay mo. Just takpan mo. Mas maganda kasi kung buong gabi ilagay mo siya sa rep. Ito kasing sa akin apurahan to dahil Ramadan na. 4 hours lang siya sa rep, pero okay naman yan. Kakagat na yan. Yan, takpan mo siya ng cling wrap saka mo ilagay sa rep. Yan, okay na siya kasi 6 o'clock. Dapat tapos na yan eh. Kasi nagsusum sila. Yan, puro ganyan lang gawin mo. Tuhog mo siya sa steak, parang barbecue. Tapos lulutuin natin yan sa puron. So, ngayon yung llanera na paglalagyan mo, lagyan mo siya ng wrapping paper.
Tapos maghiwa ka ng 2 sibuyas. Kung malaki, pwede na siguro isa. Kasi mahilig sila sa sibuyas. Yan. Ikalat mo. Tapos, lalagyan natin yan ng samak. Maasim pa rin yan, samak. Ayan yung samak. Budburan mo siya ng samak. Ikaw na sa'yo, depende kung gaano karami gusto mo. Kasi konti lang niluluto ko, kaya tinatansya ko na lang. Dapat yung tansya mo nalalasa, tas aamoy siya dun sa lulutuin mo. Tapos olive oil lalagyan. Ay, ng ano ba to? Mamaya pala yung olive oil. Ayan, ihalera mo na yung mga tinusok-tusok mo na breast chicken. Tapos lalagyan natin ng olive oil sa ibabaw. Olive oil. Tansyahin mo lang din siya, depende sa'yo. Yan yung kaserola, lagyan mo na 100 grams butter plus konting oil. Piprito mo yung shera. Pag mapula na siyang ganyan, lagyan mo siya ng tubig. Yan, tubig. Pag kumulo na yung tubig, lagay mo yung bigas. Depende sa dami. Dapat yung tubig niya is label lang siya sa bigas. Yan, takpan mo. Sa una, malakas ang apoy. Tapos pag kumulo, hinaan. Naman 180 degree ang init niya, up and down. Lulutuin mo siya ng 40 minutes. Yan, up and down plus 180. 40 minutes dapat. So, luto na yung kanin. Check mo din kung malambot. Ilalagay ko na siya sa mela. Yan, mela tawag nila dyan. Tapos pag nailagay mo na, sasalansan mo dyan yung chicken na niluto mo sa puron. Tapos gumawa ako ng pinaka-toppings niya na nuts. Nagprito ako ng nuts. Yan, nagprito akong nuts, pinaka-toppings niya sa ibabaw. Ayan. Walnuts pwede din or anything. Tapos ito na yan, yung chicken. Ipatong mo siya sa ibabaw. Then, after nyan, isi-serve ko na. Ganyan lang, simple. Pero ano siya, depende sa pagluluto mo yan kung magugustuhan nila yung lasa ng chicken at ng
bigas. Yun lang. Happy watching, guys. Thank you very much sa mga